Okay, magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi, magandang umaga. Andito na naman po tayo sa ating panibagong tutorial. Kung bago ka lang dito, ay huwag kalimutang subscribe ang aking channel. Like na rin and comment and share. And click the notification bell para ma-update ka sa mga i-upload ko pang mga bagong videos. Okay? Ang gagawin natin ngayon ay kung paano gumawa ng YouTube thumbnail. Okay, yung aking thumbnail, ito yung mga ginagawa ko or ginagamit kong pang thumbnail. So ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng sarili kong thumbnail. Okay, para magkaroon kayo ng idea kung paano nyo siya gagawin sa Photoshop. Okay, so simulan na natin. Dito na tayo sa Photoshop. Hindi ko na pinakita kung paano natin in-open yun, no? Ang una natin gagawin is, kailangan malaman natin yung size bago tayo mag-proceed dun sa mismong project. So, gagawin natin, punta tayo sa File, and then New. Dito na tayo maglalagay ng size. So, ang size ng thumbnail or yung sukat ng mismong thumbnail dun sa YouTube is, ang width niya, haba niya is 1,280. Yung height niya, yung taas niya is 720. 1,280 by 720. Okay? And then, palitan natin yung inches. Hindi siya inches. So, gagawin natin is pixels. Yan, magiging pixels siya, no? So, palitan natin yon. Na-edit siya. 1,280. And then, white background color din. CMYK. Okay na yan. Okay. So, bago nyo simulan yung inyong project sa paggawa ng YouTube thumbnail, kailangan nakapag-prepare na kayo ng mga picture or mga images na ilalagay nyo dyan, no? Yung mga image na nilalagay ko dyan sa Photoshop, sa thumbnail ko, akong gumagawa mismo, no? Kasi iwas copyright din tayo at the same time. Okay? So, papakita ko lang yung mga image. So, nilagay ko na dito sa documents, dun sa may folder ng documents. Ayan yung mga image na ilalagay ko. So, pag nakita na natin, pwede na tayong mag-start sa paggawa ng YouTube thumbnail. Magpalit muna tayo ng background color. So, click natin yon. So, lalabas yung kulay dyan. Ang napili kong kulay is kulay red. Yan. And then, punta tayo sa paint bucket. Yan. Yan. So, palitan ko. Yan siguro. Yan. So, medyo lang siya, no? Dark. Hindi siya masyadong light. Mag-save muna tayo bago tayo mag-proceed sa next step natin. So, Control S lang. Yan, may lalabas. So, ito yung unang-unang save natin, no? Kung gawin natin, i-format natin ng TIFF na lang muna. So, palitan natin yan. Gawin natin thumbnail. Yan. So, ilagay na lang natin sa desktop. Save. Okay. So, ganun ang pagsisave. Okay, next natin gagawin is maglagay na tayo ng text. So, punta tayo dun sa text, horizontal type, tool. Click lang natin yan and then maglagay na tayo ng text. So, ang ilalagay natin is paano magpalit ng background color sa Photoshop. Ayan, no? So, kinumpleto ko na lang yung text and then saka na lang natin siya palitin, no? So, kinlik ko yung mismong text doon, Control A, and then palitin muna natin siya. So, enter natin, ibaba natin yung background, sabi niya. Ngayon, makikita natin. Yan. Next is, so maglagay na tayo ng image. Since naka-prepare na yung aking image, punta na tayo sa file, place. So hanapin lang natin dito
So, documents. Ayan, dito ko kasi nilagay sa documents. So, pick yon. Double click. O, yan na yung mga image natin. Click natin yon and then place. Ayan. And then, saka natin palakihin. Ayan. Kinontrol T ko siya. Tapos, papalakihin natin. Shift Alt. Ayan. Hina-highlights ko yung mga image na mga mahalaga, no? So, yan yung kanyang title sa thumbnail. And then, next is, ilagay natin yung isang image pa. Place. Click natin yon. So, Photoshop logo naman. Yan. So, itong Photoshop logo, ginawa ko na lang yan, no? So, dito natin ilalagay. Yan. Simpleng-simple lang yung ating thumbnail. And then, next is, place ulit. Punta tayo ulit sa image. So, yung logo ko naman. Click ko yan. So, since si logo is red din, so, ang gawin natin, lalagyan natin siya ng stroke. So, paano natin lalagyan ng stroke? Double click natin yon sa mismong logo. Stroke. Yung size niya pala, no? Ilalagay natin. Ayan. And then, last is, lagay na natin yung subscribe. Yon. Place. Check natin yon. Okay, so, yan. I-place na lang natin sila. Yan. Pwede ko gamitan ng ganyan. Yan. And then, check. Medyo mabilis na ako. Kung may katanungan naman kayo sa mga bago, mag-PM lang kayo sa Facebook page ko. Okay? So, nandun yung link sa ilalim ng description. Or sa mismong description, ilalagay ko doon. Link ng aking Facebook page. Okay, so ayos lang tayo ng konti, no? Yan. Tapos ito paliitin, Ctrl T, Shift Alt. Check. So mas magandang nasa taas siya. No. And then to palit na lang sila. Yan. Tapos palakihin natin si subscribe. Medyo nag-move siya. So move natin dito. And then dito na natin ilalagay si logo. Kahit maliit lang si logo kasi may logo naman na tayo doon. So ito, highlights natin, siyang palalakin natin. So kuha tayo ng shape, click natin yung shape, click. So right click natin, custom shape tool. So kunin natin yung, ayan, pindutin nyo lang yun, lalabas yung mga ibang shape dyan, no? And then, eto siguro. So pag na-click natin yon, i-drag natin yung mouse. And then, palitan natin ng kulay, yun, no? Kasi kulay red din siya, double click. Gawin natin kulay blue. Dark blue. And then, Ctrl T, baliktad din natin. And then, lagyan natin ng stroke. Control, double click, stroke, double click, white din, no? White. Okay siya, no? So, si logo, lakihan natin ng konti. T, Shift Alt. Sa mga bago dyan, may mga ibang video pa ako. Pwede nyo namang i-visit yung aking YouTube channel. And then, check. And then, double click, bawasan natin yung stroke. So, double click mo yung stroke. Masyadong malaki. Bawas lang. Yan. Pwede naman natin palitan ng kulay yan. So, for example, gawin natin kulay sky blue. Yan, okay lang. Para medyo, kung naman siya, iba. Okay.
And then, ito, lagyan din natin stroke. Double click. White din, no? And then, yan. Tapos, last is, i-move natin tong pababa. Tapos, na-move na natin pababa. So, double click, lagyan natin stroke. Si black naman ang ilalagay natin, no? Okay na si black. Para, kumbaga, mabuhay yung text niya, no? Buhay na buhay. Yan. Okay. So, Control S na natin. And then, okay. Okay. So, yan na yung ating thumbnail, no? So, kung gusto niyo pang ayusin to, okay lang. Ako, ito, ayos na ako dito, no? So, nagpapasalamat na ako sa mga manunod nito at makakapanood pa lang. So, once again, don't forget to subscribe my channel. Itong thumbnail na to, siguro, bago yung video natin ito, yan yung mapapanood nyo. Okay? Ginawan ko na siya ng thumbnail para at least yan na yung magiging content ko dito sa video to. So once again, thank you very much and God bless.